Po sa ating lahat, tayo po'y magsitayo at sabay-sabay nating awitin ang pambungad na awit. Pagpaumanin niyo po yung pagkaantala ng misa natin sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay sumain niyo. At sumayin niyo rin. Magandang umaga po sa inyo lahat. Mga kapatid, ihalay po natin ang misang ito bilang pagpapasalamat ni Gloria Mangulabnan, Willie at Ines Siervo, Ernie at Cecil Logoy, Elizabeth Patawaran, Almario at Sol Ramirez, George at Sharon Sagum, Prime Group, Mayor John and Gente Tanco, Karen Miranda Chan, Dayan Tam Beltran, Daisy Diaz, Marites de la Cruz, Rolando de la Cruz, Cristian Carmela, Katrina Balido, Maricor Macarubo. Kabigting Sisters, Cypress, California. Para sa special intentions, Sir Daisy Diaz, Dr. William Lim, Dr. Alito Medina, Dr. Guillermo Baroa, Dr. Alvin Balatpat. Para po sa pagpapasalamat sa kapanganakan ni Eduardo Leaño Jr., Evelyn Manawis, Rafael at para sa special intentions si Rafael at Florio Henyo, Jennifer Angeles. Para sa kagalingan ni Erasmo Manango, Leti Calma, Barry Garcia, Norma Balatbat, Norman Bitog, Alex de la Cruz at Catherine Santos. Para sa kalulatian ng mga kaluluwa, ina Ernesto Virgilio, Joel Dolores, Anatalio. Mga kapatid, para po tayo maging marapat na humarap sa banal na piging, ating pagnilayan, pagsisihan ng ating mga nagawang pagkakasala sa Diyos at sa ating kapwa, lalong-lalo na ang ating mga pagkakasala sa ating mga pamilya, sa ating mga magulang, sa ating mga kapatid. Inamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha ako nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang.
Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin po tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo. Panginoon, kawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinagkalooban mo kami ng ulirang huwaran ng angkan na sina Jesus, Maria at Jose, ang mag-anak na banal. Sa pagtulad namin sa kanilang mabuting pagsusunuran, kami naway magkamit ng walang maliw na kaligayahan sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Sirach. Ang mga ama ay binigyan ng Panginoon ng kapangyarihan sa mga anak, at iniutos niya na sundin ng mga anak ang kanilang ina. Ang gumagalang sa kanyang amay, nagbabayad sa kanyang kasalanan, at ang nagpaparangal sa kanyang inay, parang mag-iimpok ng kayamanan. Ang gumagalang sa kanyang amay, paliligayahin naman ng kanyang mga anak, at ang panalangin niya'y agad diringgin ng Panginoon. Ang pagpaparangal sa kanyang ama ay nagdudulot ng kaaliwan sa kanyang ina, ay tumatalima sa Panginoon. Pahahabain ng Diyos ang kanyang buhay. Anak, kalingain mo ang iyong ama pag siya'y matanda na, at huwag mo siyang dudulutan ng sama ng loob
habang nabubuhay. Pagpaumanhyanan mo siya kapag nanlalabo na ang kanyang isip. Huwag mo siyang lalapastanganin ngayong nasa kasibulan na ang iyong lakas. Ang paglingap mo sa iyong ama ay di makakalimutan ng Panginoon. Iyan ay magiging kabayaran sa iyong mga kasalanan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mapalad ang sumusunod sa taong may takot sa Diyos. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Mapalad ang bawat tao na sa Diyos ay may takot. Ang maalab na adhika ay sumunod sa kanyang utos. Hindi siya magkukulang sa anumang kailangan. Ang buhay ay maligaya't uunlad ang kanyang buhay. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Sa tahanan, ang asawa'y parang ubas na mabunga, bagong tanim na olibo sa may dulang ang anak niya. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Ang sino man kung ang Diyos buong pusong susundin, buhay niya ay uunlad at laging pagpapalain. Mula sa Siyon, pagpapala nawa ng Diyos ay tanggapin at makita habang buhay, pag-unlad ng Jerusalem. Mapalad ang sumusunod na taong may takot sa Diyos. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Kolosas. Mga kapatid, kayo hinirang ng Diyos, itinalaga para sa Kanya at minamahal Niya. Kaya't dapat kayong maging mahabagin, maganda ang kalooban, mapagpakumbaba, mabait at matiisin. Magpaumanhinan kayo at magpatawaran kung may hinanakit kayo sa isa't isa. Pinatawad kayo ng Panginoon, kaya't magpatawaran din kayo. At higit sa lahat, mag-ibigan kayo pagkat ito ang buklod ng ganap na pagkakaisa. At paghariin ninyo sa inyong puso ang mga kakayapaan ng kalooban ni Kristo. Sapagkat ito ang dahilan kaya kayo tinawag upang maging bahagi ng isang katawan. Magpasalamat kayong lagi ang mga salita ni Kristo ay tanim ninyo mabuti sa inyong isip. Magpaalalahanan kayo at magturuan ng buong kaalaman. Umawit kayo ng mga salmo, mga imno at mga awiting espiritual na may pagpapasalamat sa Diyos at ano man ang gagawin ninyo, maging sa salita o sa gawa, gawin ninyong lahat ito sa pangalan ng Panginoong Hesus. At sa pamamagitan niya, magpasalamat kayo sa Diyos Ama. Mga babae, pasakop kayo sa inyong asawa, sapagkat iyan ang kalooban ng Panginoon. Mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa at huwag silang pagmalupitan. Mga anak, sundin ninyong lagi ang inyong mga magulang, sapagkat ikinalulugod niya ng Panginoon. Mga ama, huwag ninyong pagkagagalitan ng labis ang inyong mga anak, at baka panghinaan ang kanilang loob. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon. At sumayin niyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang dumating ang araw ng paglilinis sa kanila, ayon sa kautusan ni Moises, dinala si Jesus ng kanyang mga magulang sa Jerusalem upang iharap sa Panginoon. Nang maisagawa ng lahat ng bagay ayon sa kautusan, bumalik sila sa kanilang bayan sa Nazaret, Galilea. Ang batay lumaking malakas, marunong, at kalugod-lugod sa paningin ng Diyos. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesu Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Merry Christmas po. Lagi ko pong sinasabi, no family is perfect. No family is perfect. No marriage is perfect because the husband and the wife, the couple, are no perfect individuals. Yan po yung lagi kong sinasabi sa aking mga kinakausap na ikakasal. No family is perfect. But then again, we are called not only to be a perfect family. Tinatawagan tayo hindi lang para maging isang perpektong pamilya, pero mas tinatawagan tayo para maging isang banal na pamilya. Para maging isang banal na pamilya. Hindi isang perpektong pamilya, kundi isang banal na pamilya. Karami ko na pong nakausap, karami ko nang na-counsel, karami ko nang nakaharap na tao. Laging, kung pag minsan may maganda yung buhay nila, maganda yung kabuhayan nila, tapos bigla-bigla merong konting problema pagdating sa pamilya. Lagi ko sinasabi, king Kapampangan, na naman biyengan ni nga pong Ginoo. Na naman biyengan ni nga pong Ginoo. Hindi naman lahat ibibigay ng Panginoon. A perfect life, if we are dreaming of a perfect life, I'm sorry. Hindi. Ang perfect life, I believe, is just our life in heaven. Ang isang perpektong buhay ay ang buhay natin sa kalangitan. So, walang perpektong pamilya. Pero tinatawagan tayo para maging isang banal na pamilya. Or at least isang mabuting pamilya. Hindi po ako magulang. Pero ang alam ko, para sa isang magulang, ang galak at tuwa and a sense of fulfillment of a parent, ang sense of fulfillment ng isang magulang, ay hindi yung nakapag-aral o nakapagtapos yung mga anak niya. Ang sense of fulfillment ng isang magulang na ayon sa ating pananampalataya ay ang makapagpalaki ng mabubuting anak, mabubuting tao, may takot sa Diyos. Pag nagbibinyag po ako, lagi ko sinasabi sa mga magulang na hindi nyo lang anak yan ng Diyos. Kaya, hindi lang dapat na ibigay nyo, obligasyon nyo, responsibilidad, ang ibigay nyo ang maganda para sa bata. Pero, mas obligasyon nyo na palakihin ng mabuti ang bata. Na sa kanyang paglaki, siya hindi lamang natapos sa kanyang pag-aaral o may pinag-aralan, kundi sa kanyang paglaki, siya ay mabuting mamamayan. May mabuting tao na may mabuting kalooban. Not a perfect person, but a holy one. Not a perfect family, but a holy family. At paano tayo makakawangis ng banal na pamilya ng Nazaret? Or at least, paano tayo magiging isang mabuting pamilya? Paano tayo magiging isang mabuting pamilya, maging isang mabuting anak, maging isang mabuting magulang? Ang mga pagbasa natin ngayon ay sinasabi sa atin kung paano. Sa unang pagbasa, sa libro ni Sirach, ang sabi po niya,
Ang ama ay binigyan ng Panginoon ng kapangyarihan sa kanyang mga anak at inuutos niya sundin ang mga anak sa kanilang ina at gumalang sa kanyang amang nagbayad sa kanyang mga kasalanan. Ang nagpaparangal sa kanyang inay parang nag-iimpok para ito sa mga anak ng kayamanan. Ang gumagalang sa kanyang amay, paliligayahin naman ng kanyang mga anak. Ang panalangin niya'y agad diringgin ng Panginoon. Ang pagpaparangal sa kanyang ama ay nagdudulot ng kaaliwan sa kanyang ina. Ang tumatalima sa Panginoon, pahabain ng Diyos ang kanyang buhay. Anak, kalingain mo ang iyong ama pag siya'y matanda na. Huwag mo siyang dudulutan ng sama ng loob habang nabubuhay. Pagpaumanhinan mo siya kapag nanlalabo ang kanyang isip. Huwag mo siyang lalapastanganin sa ngayong nasa kasibulan ka ng iyong lakas. Ang paglingap mo sa iyong ama ay di makakalimutan ng Panginoon. Iyan ay magiging kabayaran sa inyong mga kasalanan. Napakaganda po, no? Sabi ko nga, sana maraming bata, maraming kabataan ang nakakarinig o nakakabasa ng sulat sa aklat na ito ni Sirach. Ito ay kung paano dapat igalang ng anak ang kanyang mga magulang. Igalang ng anak ang kanyang ama at mahalin ang kanyang ina dahil ito ay kalugod-lugod sa Diyos. Kaya nga po, yung kayong may mga magulang po kayo, lagi-lagi ang pinakamasakit sa magulang ay yung maging suwail ang kanyang mga anak. Kasi it reflects kung paano lumaki o paano naging lumaki ang bata, kung naging suwal man yan, kung naging hindi man yan mabuti, it reflects sa magulang. Ang dami ko pong nakausap, lagi sinasabi nila, Among, masama ba akong magulang? Bakit naging masama ang anak ko? Bakit naging suway ang anak ko? Among, masama ba akong magulang? Masama ba akong tao? Bakit naging suwail ang anak ko? It reflects at times kung paano pinalaki ang mga bata sa kanyang pag-uugali. It reflects sa mismong magulang. Bumabalik sa magulang. Kaya nga po, kung titignan natin, tama si Sirach. Anong dapat gawin ng mga bata? Anong dapat gawin ng mga anak? Kalingain, huwag pasakitin ng loob, paumanhinan, pag matanda na, igalang ang ama, pagparangalan ang ina, igalang ang ama, ang paggalang sa amay, paligayahin naman ang kanyang anak. It is a cycle. Tayo ay naging anak at naging mga magulang. Halos lahat kayo naging mga magulang. Naging anak, naging mga magulang. May kausap po ako minsan, sabi ko, bigay mo yung respeto sa tatay mo. Ibigay mo yung respeto sa mga magulang mo. Kasi, maiintindihan mo ko kapag magiging magulang ka na rin. Kasi magiging magulang ka rin, darating ang araw. Kaya dapat ibigay mo ang respeto sa magulang mo. Ibigay mo ang tamang pagtingin sa magulang mo kasi magiging magulang ka rin. At hindi mo gugustuhin na gawin sa iyo yan ng iyong sariling mga anak. It is just a cycle. Ano po? Kaya dapat tama si Sirach kung paano ang paggalang, kung paano ang pagmamahal, kung paano ang pagtingin natin sa ating mga magulang. Amen. Pangalawa, paano tayo makapabuhay bilang mabubuting pamilya? Si San Pablo sa kanyang sulat sa mga taga-Kolos ay binibigyan tayo ng isang magandang halimbawa. Kayo'y hinirang ng Diyos, itinalaga para sa Kanya at minamahal niya.
Kaya dapat kayong maging mahabagin, maganda ang kalooban, mapagpakumbaba, mabait, matiisin. Magpaumanhinan kayo at magpatawaran kung may hinanakit sa isa't isa. Pinatawad kayo ng Panginoon, kaya dapat kayo magpatawad din. At kayo'y mag-ibigan, kasi dito kayo pinagbubuklod ng Diyos. See, very practical ang turo ng ating mga pagbasa ngayon. Kung paano tayo makapamuhay bilang isang magandang pamilya. Not a perfect family, but a good family, isang mabuting pamilya. Kasimple, diretso, magbahaginan kayo. Huwag maging madamot. Maganda ang kalooban. Magpakumbaba, huwag ma-pride. Maging mabait, matiisin, huwag mareklamo. Magpaumanhinan kayo at magpatawaran. Alita mo, wag yung ano lang, konting gusot lang, konting problema lang, pinapalaki yung issue. Konting problema lang, pinapalaki, ginagawang big deal. Hindi, magpaumanhinan kayo. Bakit? Kasi isang pamilya kayo. Ang dami pong mga magkakapatid, magpipinsan, hanggang kaapu-apuhan kung minsan hindi nag-uusap. Bakit? Dahil sa kakapiranggot na lupa. May kakilala ako, nag-away-away sila dahil lang sa lahas ng inang namatay. Kung sino yung nakakuha ng may bato, kung sino yung nakakuha ng simple. Magbahaginan kayo. Magtulungan. Very practical and very straightforward lessons that we get from the gospel, from the readings, na kung titignan natin ang makakatulong sa atin para tayo magkaroon ng isang mabuting pamilya. At ang mabuting pamilyang ito ay hatid tayo at tuturuan tayo para maging isang banal na pamilya. Amen? Amen. At siyempre po, kahuli-hulihan, sino ang magpapabanal sa pamilya natin? Sino ang magpapabanal sa pamilya natin? Walang iba kundi ang Diyos. Ang Diyos. Ang ating Panginoon. And so, put a space, leave a space for God in your family. Make a space for God in your own family. Trabaho, kabuhayan, negosyo. Yan kung minsan ang umuokupa ng ating buhay at ng ating oras at nawawalan na isasantabi ang lugar para sa Diyos. Para maging banal ang pamilya mo, pwedeng maging successful yung pamilya mo, pwedeng maging mayaman yung pamilya mo, pwedeng magandang buhay ng pamilya mo, pero hindi ito banal. Hindi ito pinagpala. Hindi ito maka-Diyos. Put a space, mag-iwan, maglaan ng lugar para sa Diyos, para sa ating mga pamilya. Nang sa gayon, tayo ay tunay na maging banal, napabanalan na pamilya. Amen? Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos, sa mga makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao, siya lalang ng Espiritu Santo, pinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus, namatay, inilibing, naog sa kinaroroonan ng mahimao, ng may katlong araw, buhay na maguli, makiat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao.
Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, pabanalin mo ang aming pamilya. Panginoon, pabanalin mo ang aming pamilya. Para sa simbahang katolika, maipagpatuloy nawa nila ang pagtatanggol sa kasagraduhan ng bawat pamilya. Manalangin tayo. Panginoon, pabanalin mo ang aming pamilya. Para sa bumubuo ng ating pamahalaan, lumikha nawa sila ng mga programa na naglalayong pahalagahan at protektahan ang bawat pamilya. Panginoon, pabanalin mo ang aming pamilya. Para sa mga Kristiyanong pamilyang Pilipino, panatilihin nawa nila ang pagmamahalan at pag-uunawaan na hindi matitibag ng anumang pagsubok sa buhay. Manalangin tayo. Panginoon, pabanalin mo ang aming Sa pamilya. katahimikan ng ating puso't kalooban, ating ipanalangin ng ating sariling mga kahilingan, lalong-lalo na para sa ating mga pamilya. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin ng kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamagitan ng mga ito, ay mapuspos kami ng inyong biyaya at pagpapala sa maging banal ang aming mga pamilya. Sa ngalan ni Jesus na nagpabanal ng pamilya ng Nazaret. Amen. Amen. Lahat ng ito'y nagmula sa iyo, muling
Alangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang Ama banal. naming lumikha sa pagganap namin sa hain ng pagkasundo, kami naway tuwangan ng mahal na Birhen at ni San Jose sa aming pagdalangin para maging matatag ang mga anak sa iyong katagandahang loob at kapayapaan sa pamagitan ng Kristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas ninyo yung puso't diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Tuwing marapat ay kaya aming pasalamatan ang mga pangyarihan sa lahat sa pamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Dating lingid sa aming naging hayag na kapiling, dating kapiling mong pangayoy lagi naging kapwa namin. Sa amin ay nakikisama siyang mabuti upang sa piling mo ay maitampok niya kami. Ang sangkataong hinawalay sa iyo noon ay kanyang ipinipisang muli sa iyo ngayon upang ang napinsala noong sanlibutan ay magkaroon ngayon ng bagong kayusan. Kaya kaysa ng manghel, nagsisiawit ng papuri sa iyo na walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, puspos ng walhati ang langit at lupa, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, pinagparang narito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Ama naming banali ko ang bukal ang tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu kayong pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog ay nawakan niyang tinapay, pinasalamatan kanya at pinuri, pinaghati niyon, iniabot sa kanyang mga alagad ng wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin ito ang katawan na may handog para sa inyo. Gayon din naman, matapos ang hapunay, nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika. Tanggapin niyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at wala ang gantipan. Ibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Misteryo ng pananampalataya. Sa krus mo at pagkabuhay, kami natubos mong tunay. Poong Jesus, naming mahal, iligtas mo kaming tanan. Poong Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya dinaalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis nagkakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at pasusin mo po kami sa pag-ibig. Kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito ng Tanang Kaparian at ng lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila muling mabubuhay. Gayun din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas.
kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos, kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo, kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para sa langit, bigyan mo kami ngayon ng aming kaman sa araw-araw, at patawarin mo ang aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahimpit sa tukso, at yadya mo kami sa lahat ng masama. Sapagkat sa'yo nagmumula ang kaharian at kapangyarihan at ang kaluwalhatian magpasawalang hanggan. Panginoong Jesucristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan iniwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala. Pagkalooban mo ka ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Bigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Cordero ng Diyos na nangais ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nangais ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Agnus Dei qui nobis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. Mga kapatid, si Kristo ang kordero ng Diyos na nagpapabanal sa ating mga pamilya. Mapalad tayo tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay
at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Horacio Emperata, Ama naming mapagmahal, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan.
upang hilingin kami ay ipagadya mo sa sakit na dulot ng COVID-19 na kumitil sa maraming buhay at patuloy na kumakalat sa iba't ibang bayan at bansa. Hinihiling namin ang iyong biyaya sa lahat ng mga nag-aaral ng uri at pinagmula ng salot na ito at sawatahin ang paglawak ng pagkahawa dito. Patnubayan mo ang lahat ng dalubhasa sa medisina na tumutulong sa mga may sakit upang sila ay mapuno ng matibay na pagmamalasakit at pagdamay. Ipinapanalangin namin ang mga pamahalaan na naghahanap ng lunas at kagalingan para sa mga pinahihirapan ng sakit na dulot ng salot na ito. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang lahat ng nagdurusa dahil sa sakit na ito. Pagalingin mo sila at bigyan ng mabuting kalusugan. Pukawin mo ang aming kalooban upang maging handa kaming tulungan ang mga may sakit at nangangailangan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo, na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. San Padre Pio ng Pietralcina, Ipanalangin mo kami. San Juan Pablo II, Ipanalangin mo kami. Santa Madre Teresa, Ipanalangin mo kami. San Serapion, Ipanalangin mo kami. San Pedro Nolasco, Ipanalangin mo kami. Kinanamin at Pintakasi, Nuestra Señora de la Merced, Ipanalangin mo kami. Panalangin para sa pamilya. Itulog natin sa Panginoon at italaga ang ating mga pamilya sa ating Panginoon ngayong kapistahan ng banal na pamilya ng Nazaret. Panginoong Diyos, pinupuri at pinapasalamatan ka namin sa iyong walang hanggang pagmamahal na siyang nagbubuklod sa aming bilang mag-anak. Maghari ka nawa sa aming puso't punuin mo ng pag-ibig at kapatapatan, kapayapaan at kasaganaan ng aming tahanan. Patuloy mo po sanang basbasan ng aming pamilya. Patatagin mo po kami sa pananalig sa iyo, lalo na sa panahon ng kahinaan at pagsubok. Lingapin mo po sana ang mga pamilya na ngayon ay nagdaranas ng matinding kahirapan at pagdurusa, nawawalang pag-asa, at nagkakahiwa-hiwalay dahil sa hindi pagkakaunawaan. Turuan mo po kaming laging magpasalamat sa biyaya ng buhay, pananampalataya at kaligtasan. Akayin mo po kami sa kabanalang handog mo upang maging mabuting halimbawa kami sa isa't isa. Mga pamilyang Pilipino na may takot sa Diyos, nagsisikap, nagmamahala ng wagas, naghahanap buhay ng marangal at nagmamalasakit sa aming kapwa. Inihiling namin ito sa pamagitan ng Jesucristo, sa patnubay ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Banal na pamilya ng Nazaret, tulungan ninyo po kami. Papagbanalin niyo po ang aming mga pamilya. Amen. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapagsalo sa banal na pakikinabang ay patatagin mong ganap sa aming pamumuhay araw-araw sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo. Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang ating pong mga schedule o tuntunin para sa ating mga pagmimisa sa December 31, Huwebes po, tayo ang pagsalubong po. Ang misa sa pagsalubong sa bagong taon ay alas 10 ng gabi. Alas 10 ng gabi dito po sa parokya. January 1, ang misa po ay alas 5 ng hapon. January 1, ang misa ay alas 5 ng hapon. January 2, unang Sabado po ng taon. Sa January 1 po, unang Biyernes ng taon, meron po tayong Oras Santa, pamumunuan ng mga EMDC, Apostolado ng Panalangin ng alas 4 ng hapon. Pagkatapos po ay ang misa
alas 5. January 2, unang Sabado ng taon, debosyon sa mahal na Nuestra Señora de la Merced. Ang misa po natin ay alas 5 ng hapon na pamunuan ng ating Arsobispo Emerito Pasiano Aniceto. January 3, Epiphany of the Lord's Sunday. Ang mga misa po ay ang regular masses natin, 6, 9:30, and 5:30 p.m. Maraming salamat po. Assignment po natin, 1, pagsikapan po natin magdasal ng rosaryo mamayang gabi kasama ang buong pamilya. Pangalawa, sa buong maghapon na ito, kayo po o kaya sa mamayang lunch or mamayang dinner, pagsikapan pong kumain kayong salo-salo ng buong pamilya. Magsalo-salo kayo sa pagkain buong pamilya. Amen? Amen. Salamat po. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin niyo Pagpalain rin. po kayo ng makapangyarihang Diyos at inyong mga pamilya, Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na humayo kayo sa dakilang pag-ibig ng Diyos na isinilang sa atin. Salamat sa Diyos. Magandang umaga po sa inyo lahat. Maraming salamat and God bless you.